Na, anto na isabab pakakakritika laging kaya mga Shia. Anto na isabab, agyan kaya mga Shia, na mas critical sila na di sa mga Christian, adi sa mga Yahudi. Mas pagabi na sa siran, adi sa mga Christian, adi sa mga Yahudi. Siku agamat tano agama Islam. Mas pagabi na sa siran, adi sa mga Christian, adi sa mga Yahudi. Siku agamat tano agama Islam. Paka bagantan wa isa aton ni ba na tangila. Bagantan wa isa aton ni ba na pamamakin gan. Yan kay apterum tanong. Anto na isabab akakakritikal. Agiyan kaya mga Shia, akakritikal era na di sa mga Yahudi di agu sa mga Kristiyan. Panganero na tigiran na. Giyan kaya piyangaloy tanong. Gi kakakritikal laging kaya mga tao mga Shia. Lango na giyan kaya piyangaloy tanong. Ang mga atsakal, mga parateran na kapakaya pakambukag niran. Sa tirunir na ginanadaan ko mga libro kami. Sabab sa aya agamagin kaya mga tao na at-taqiya, kapamukag. Aya agamayran na at-taqiya, al-muradifatu lil kadhib. Sabab sa aya agamayran na at-taqiya, ayaman at-taqiya na kapamukag. Anto na itaman, akapundikiran agiyan kaya kapamukag. Why? Tigya kini akulay ni. Tigya na. At-taqiyatu min dini wa dini abai, wala iman liman la taqiyata lahu. So tigil so kapamukag na padku agama ko. Agu padku agama o amaakan. Mga amaakan. Agu pad ku agama o mga ama o amaakan. Wala iman liman la taqiyata lahu. Mata-mata na tigil kini Imam Kulayni. Ada paratiyaya ko sa katawa manusia. Taman sa anto na iniba na di mapadal maging kaya kapamukag at taqiya. Yan kaya pangalitan na kapag gumiro siya nakapamukag kainan langon. Na di ka pa dinuto ka ito niliban nakatiruiran. Ito na ikabasya kanya kulay ni. Tigin na. Tis ato aashar din fit taqiya. So umagatos ka porsinto sa agama na so siyaw pulo ka porsinto at tigiyan ko agama na langon taqiya. Langon kapamukag. Away. Umagatos sa agama na so siyaw pulo ka porsinto at tigiyan kini Imam Kulay ni. Na langon din na ng kapamukag. Wala din na agama o manusia ada ba niyang taqiya. Away. Nagi ikakakritika lagi kaya mga tao. Pugusar siya ng taqiya. Di siya na nakadimikin bitiray sa aya din ang teroon na kababayan niran sa mga pamilya o Rasulullah. Away. Ato na ikakakritika niran. Aya pugusar niran nagyang ko to ababaya ko pamilya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagka umasiyan ka na, panutul niran ka na, babaya ko Rasulullah, babaya ko Fatima, babaya ko Ali, babaya ko Hussein, Hasan. Gito'y pugusayin niran ka na mapasadagyan kung takapugusiran ako na ay tilundugiran ng mga pagariya na ikagud ka sa Abu Bakar, ikagud ka sa Omar, ikagud ka sa Uthman, ikagud ka sa Muawiyah, ikagud ka sa Aisha, ikagud ka sa Hafsa, ikagud ka sa langon ng mga sahabaw Rasulullah. Away. Gaya kakakritika laging kaya mga tao, pag-usar niran, anto na niba na da'wa, panulunag, yan ko tababaya ko mga pamilya Rasulullah. Tanong kasak tanong ahlu sunnati wal jamaah, na kababayan tanong sa Rasulullah, kababayan tanong sa mga pamilya niyan, nagyan ko tababaya tanong ron, na matatago ko anto na niba na mga bitika niya na gusto mga aturan niya. Okay. Anto na sabab, kakakritika laging kaya mga Shia, na bugduhum li ahli sunnah. Tanto iran nakikopkerang ita sa mga ahlusun na. Alright. Sabab, kung anto na iniba na mga talim, mga ipapamangdo kiran ng mga ribat, inibagay kiran, wanto na iniba na mga imamiran alagi niya kini Imam Khomeini, agus siya kini Kulayni, ang matatago ko mga libro kiran. Nagi ka mamata ni saging kaya mga Shia. Ay sabab pa kakakritikal rin di sa mga Kristiyan, na at-taqiya. Sabab sa ganyan ko takapamukag. Pakailan na kanap kababayan kairan. Ugaid na kanaba kairan kababay kay kagud kairan. Di na nakaturo na langaw na payagusay. Agiyan kaya mga tawab kaygudi na sa mga Shia na na ba sang benar? Na di kaya benar. Nasiran na mga taqiya isusol nira nagyan ko to kabukag na ay papayag nira nagyan ko tababay si iratan. Oy. Na giyan kay mga pagariya apay magusay tanong si na langon din na ibenar. Anto na iba na matatago ko anto na iba na mga libro iran. Ay pagkaorientan no si ina
Hey, sus kanwa anto ni ba ng mga tao? Ad na pamikiran niya na mapia. Inwari na akal asulanguan ng mga sahabaw Rasulullah ko rin kaya patay Rasulullah na mimumurtad. Kena akal asulanguan ng mga sahabaw Rasulullah ko rin kaya patay nila lang siran mimurtad. Kena akal mga pagariya asusanguran ng nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagpakasulid ng Allah ta'ala ka kung naraka jahannam. Inu kena akal aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatawan niya sa Abu Bakar al-Kafir, nakatawan niya sa Umar al-Kafir, nakatawan niya sa Uthman al-Kafir. Orin yan, napangaroman niya sa Abu Bakar, pangaroman niya sa wataw Abu Bakar, napangaroman niya sa wataw Umar, napakipangaroman niya ku Uthman, sudwa kataw kuwata yan. Matan mga pagarya kadinan kena akal, sabab sagiyan ko to ang mga pangimnaragyan ka ng mga siya na langon ribat. Di kinakal o ba pangaroma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwata o Abu Bakar o pamagas o Abu Bakar na kafir. Di kinu pamikiran o ba pangaroma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwata o Umar aso Hafsa o pamakagian ko aso Hafsa aguso Aisha na pagsirang mga musyrik. Why? Namata na di piki pangaroma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudua ko mga watayan ko Uthman o pamagas o Uthman ay katawin inom na diskanin mapia mama. Anda sa otak ko. Anda sa pamikiran na mapiyak. Miya binasa. Aya mingi binasaw na. Giyan kaya mga tao miya kauma. Aya mingi mayroon nakatanong na agama. Aya pemulan nila nakatanong na. Giyan ko to rarangit. Agu giyan ko to antong na iba na kaguwad kung mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman to mga pagarian. Importante na miya pakaliwanag tanwin ni. Na Antonin iba na oreno kaya pakaliwanag ang tanuron na itatapaw sa tanu. Agyan kaya mga Shia, na antonin iba na disiran, antonin iba na pagpakarani ko mga watatanu. Disiran pagpakarani ko mga masigitanu. O bata na pagpamakin sa mga muhadarairan. Sabab sa matatago si sagyan ko ta mga muhadarairan, nagyan ko ta kapamurarag tanu, urarangit, akapamurarag tanu, o antonin iba na kaguwad ko mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.